Mga idol at kabayan, hindi pa tapos ang Amerika sa pag-atake sa mga kalaban. Estados Unidos nagpakawala pa ito ng pangalawang airstrike na siya namang sumira sa siyam na bunker at ammunition storage ng mga kalaban upang siguraduhin hindi na ito makapaglunsad ng mga bagong pag-atake sa mga tropa ng Amerika sa Syria upang ipakita sa Iran na mali ang kanilang ginawa. Sa unang pag-counter-attack, gumamit ang US ng kombinasyon ng gunship, attack helicopter at artillery. Ang pangalawang pag-atake ng US forces ay gumamit naman ng 8 multi-role fighter aircraft upang wasakin ang mga pasilidad ng kalaban. Anong fighter jets ang ito? Alamin, ito ang balitang ating pag-uusapan sa vlog episode na ito. I-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito. Promise! Ilang mandirigma ng Iran Islamic Revolutionary Guard Corps ay natumbas sa mga sunod-sunod na isinagawang pag-counter-attack ng Amerika na inilunsad mula sa isang gunship, artillery at attack helicopter. Ngunit hindi pa tapos dito ang Estados Unidos. Nagsagawa pa ito ng kasunod na airstrike gamit ang mga fighter jets upang wasakin ng tuluyan ang mga imbakan ng mga ammunition ng mga kalaban sa Deir al-Zur, kung saan kinumpirma ng US official. Inilunsad ng US ang pinakabagong mga pag-atake sa magdamag bilang tugon sa isang rocket attack sa dalawang base ng koalisyon na naninirahan doon ang mga tropa ng Amerika sa Syria, kung saan hindi bababa sa 3 miyembro nito ang nasugatan. Noong ika-25 ng Agosto taong kasalukuyan, inilahad ng headquarters ng United States Central Command na naglunsad ang Amerika ng pag-atake gamit ang AC-130 gunship, AH-64 Apache attack helicopter at maging ang M77 howitzer. Sa isang news release, sinabi ng Pentagon na may kabuuang 4 na militanteng suportado ng Iran ang nasawi sa Syria ng mga pag-atake ng Estados Unidos. Ngunit para masiguradong hindi na makapaglunsad ng mga pag-atake muli ang kalaban, binigyan ng green light ni President Biden na maglunsad muli ang US Air Force ng airstrike gamit ang F-15 at F-16 fighter jets upang magpakawala ng mga guided bombs upang sirain ang siyam na ammunition at storage bunkers sa Deir al-Zur. Ayon sa inilabas na impormasyon ng Fox News, 4 na F-16 at 4 na F-15 ang nagpakawala ng siyam na mga guided bombs. Dito natin makita, mga kabayan, ang kahalagahan ng tunay na mga multi-role fighter upang maglunsad ng mabilis na counter-attack sa kalaban. Matapang naman na sinabi ni Michael Eric Kurilla, commander ng US Central Command, and I quote, "We will respond appropriately and proportionally to attacks on our service members. No group will strike at our troops with impunity. We will take all necessary measures to defend our people." Ganon kadelikado kalabanin ang puwersa ng Amerika dahil kapag merong nasugatan sa kanilang mga tropa, gagawa ito ng hakbang upang makapagsagawa ng counter-attack ng mabilis at may katampakan. Maraming salamat. Hanggang sa muli, ang inyong tagapaglingkod. Good News Philippines. Laban Pinas.